이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 이사야 24장 1절로 23절까지 보겠는데 13절까지 봉독하겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos, Aklat ng Isaiah, chapter 24, verse 1 to 13. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 보라, 여호와께서 땅을 공허하게 하시며 황폐하게 하시며 지면을 뒤집어 엎으시고 그 주민을 흩으시리니 Iisang sasapitin ng lahat, mamamayan at pari, alipin at Panginoon, alila at may-ari ng bahay, nagtitinda at namimili, nangungutang at nagpapautang. 땅이 온전히 공허하게 되고 온전히 황무하게 되리라. 여호와께서 이 말씀을 하셨느니라. Matutuyo at malalanta ang lupa, manghihina ang buong sanlibutan, ang langit at ang lupa ay mabubulok. 땅이 또한 그 주민 아래서 더럽게 되었으니 이는 그들이 율법을 범하며 율례를 어기며 영원한 언약을 깨뜨렸습니다. Kaya't susumpain ng Diyos ang daigdig at magdurusa ang mga tao dahil sa kanilang kasamaan. Mababawasan ang mga naninirahan sa lupa, kaunti lamang ang matitira sa kanila. 새 포도즙이 슬퍼하고 포도나무가 쇠잔하며 마음이 즐겁던 자가 다 탄식하며 Ang masayang tugtog ng tamburin ay hindi na maririnig. Titigil na ang ingay ng mga nagsasaya, mapaparam ang masayang tunog ng alpa. 노래하면서 포도주를 마시지 못하고 독주는 그 마시는 자에게 쓰게 될 것이라. Magulo ang lunsod na winasak. Ang pintuan ng bawat tahanan ay may harang upang walang makapasok. 포도주가 없으므로 거리에서 부르짖으며 모든 즐거움이 사라졌으며 땅의 기쁨이 소멸되었도다. Naguho na ang buong lunsod. Ang pinto nito'y nagkadurog-durog. 함께 읽읍시다. Sabay-sabay po tayo. 세계 민족 중에 이러한 일이 있으리니 곧 감람나무를 흔듦 같고 포도를 거둔 후에 그 남은 것을 주움 같을 것이니라. 아멘. 23절까지 끝까지 읽어야 되겠는데 너무 이제 길다고 여기니까 13절까지만 읽었습니다. Dapat sana'y hanggang talatang 23, ngunit medyo may kahabaan kaya't hanggang 13 lang ating binasa. 항상 성경은 하나님의 관점으로 하나님이 말씀하시기 때문에 하나님의 말씀으로 잘 들으세요. Dahil ang Panginoon ang siyang nangungusap sa kanyang salita, dapat natanggapin natin ito bilang mensahe niya sa atin. 근데 말씀을 내 관점으로 받으면 이상해져요. Magiging kakaibang kahulugan nito kung sa sariling pananaw lang natin ito. 오늘 이사야도 24장을 보는데 이사야 전체를 놓고 봐야 돼요. Katulad ni Isaias, ito sa Kapitulo 24, dapat makita natin ang kabuuan. 성경 전체를 놓고 봐야 돼요. Dapat makita natin ang kabuuan ng Biblia. 막 그게 어려운 건 아니에요. 하나님이 내게 주신 말씀이기 때문에 쉬워요. At hindi ito mahirap gawin dahil ito yung mensahe na binibigyan ng Panginoon sa iyo, ito yung madali. 부모된 자가 어린 이 아이에게 어렵게 말하겠습니까? Ang isa bang magulang sa mahirap na paraan, mahirap intindihing paraan ay mangungusap siya sa anak niya. 이사야서는 1장부터 12장까지는요. 이스라엘과 유다에 대한 심판을 말했어요. Dito natin sa mga Kapitulo 1 hanggang 12 sa aklat ng Isaias, andun yung paghahayag ng paghukom sa Israel at sa Huda at sa 그러면서 mga bansang hintil. 13장부터 23장까지는요. 이방 주변의 열국에 대한 심판을 나라별로 선언했어요. At sa mga hintil na bansa naman, sa bawat bansa na ito, ay makita natin sa mga Kapitulo 13 hanggang 23. 이게 왜 이렇게 심판을 계속 말씀하십니까? Bakit patuloy andun yung paghahayag ng paghuhukom ng Diyos? 우리는 자유의지를 받았지만 책임적 주체라고 볼 수 있어요. Bagaman tayo binigyan ng sariling pagpapasya ng Panginoon, nandun din na tayo ay responsable at mananagot tayo sa anumang bagay. 그래서 심판, 이기는 자, 이 같은 개념으로 볼 수 있는데 우리가 이제 24장부터 27장까지는요. 온 땅과 그 주민들, 지구 종말, 개인 종말에 관한 내용을 지금 말씀하세요. At sa mga Kapitulo 24 naman hanggang 27, ito ay paghatol o paghukom ng Diyos sa buong mundo at sa mga nakatira dito na ito'y pinapaliwanag na hangganan ng individual at hangganan din ng mundo. 그래서 이사야 24장부터 27장까지를 보통 이사야의 묵시록이라고 부릅니다.
Kaya nga tinatawag na Apocalypse of Isaiah ang Kapitulo 24 hanggang 27. 왜냐하면 24장부터 27장 속에요. 세계적인 종말, 최후의 심판, 죽은 자의 부활 이런 주제들이 다 나타나요. Dahil sa mga kapitulo na ito ay makikita ang mga salitang katapusan ng mundo, ang huling paghukom, o ang muling pagkabuhay ng mga patay. 근데 요즘 사람들이요, 지구 종말에 관해서는 그런다 치는데 개인 종말 별로 생각을 안 해요. At bagaman nakikita karaniwan ng tao yung katapusan ng mundo, hindi nila nakikita yung hangganan ng isang individual. 개인 종말이나 시대 종말이나 지구 종말은 하나님의 시간표 속에서 같은 시간대에 이루어져요. Individual man na hangganan o katapusan man ng mundo, sa parehong time schedule magaganap ito. 개인 시간의 이 크로노스 시간대는 서로 다르겠지만 하나님의 시간대, 카이로스의 시간대는 동일 시간대로 볼 수 있어요. Kita natin sa Kronos o sa sariling oras ng tao, ito'y tila iba, ngunit sa time schedule ng Diyos, ito'y kapareha sa Kairos. 그래서 지금 지구 종말에 관해서 말씀하시는 것 같은데 개인 종말에 관해서도 말씀하십니다. Kaya't hindi lamang ang katapusan ng mundo, ngunit maging ang katapusan ng isang individual ay binabanggit dito. 각 개개인에게 오는 개인 종말 그리고 지구 종말에 온 세상에 닥치는 심판을 예언하시는 거예요. Dito nga, andun ang propesya tungkol sa hangganan ng individual at yung paghukom din sa buong mundo. 그러면 우리는 이 누가 심판을 받고 누가 상급을 받고 구원의 대상은 누군가 이 대목을 이제 쉽게 확실하게 붙들어야죠. Kaya may katiyakan, dapat panghawakan natin sino ba yung hahatulan ng Diyos at sino ba yung parurusahan ng Panginoon o gagantimpalaan niya. 그러면 하나님의 근본을 알아야 돼요. Dapat na alam natin ano yung mga pangunahing bagay. 성경에 제일 처음 기록된 창세기 1장, 2장, 3장이에요. Ang pinakauna, Genesis chapter 1 at 7 na makikita sa Biblia. 그래서 첫 번째로 하나님의 창조와 본래 인간에 관해서 창세기 1장, 2장이 확실히 말해놨어요. Una sa lahat, may katiyakan na panghawakan ano yung paglikha ng Diyos at ang orihinal na tao. 하나님은 우리 사람을요 최고의 사랑의 대상으로 계획하시고 지으시고 지금 이렇게 살게 하셔요. At tayo ngayon pinakalayunin ng pag-ibig ng Diyos at nilikha niya tayo sa mundo na to. 그래서 최고 사랑의 대상인 우리를 위해서 천지 만물을 창조하시고 우리를 하나님의 형상대로 지으셨어요. At para sa atin na nilalayo ng pag-ibig ng Diyos, nilikha niya ang langit at ang lupa para sa atin at nilikha tayo ayon sa larawan niya. 이 사람은 내 마음대로 사는 존재가 아니에요. 우리 마음 생각이 혼의 중심에 하나님을 모시고 항상 함께 사는 존재인 하나님의 형상이에요. Kaya nga ang tao'y nilalang na hindi namumuhay sa sarili niya na kagustuhan, kung siya'y larawan ng Diyos at nakasentro sa kanyang kaluluwa na palaging mamuhay kasama ang Diyos. 그래서 하나님께서는 사람이 하나님의 사랑 안에서 하나님의 목적과 하나님의 계획을 이루는 동력자로 세우시고 이제 이 사랑 안에서 언약을 맺으셨어요. Itinatag din ng Diyos ang tao bilang kamanggagawa upang ganapin ang kanyang layunin at plano ng kanyang pag-ibig at ang tipan ay magkaroon ng katuparan. 그게 창조 언약인데 제목은 선악과의 언약이에요. Ito yung tipan ng paglikha ng Diyos o ang tawag ay bunga ng kaalaman na mabuti at masama. 이 창조 언약, 선악과의 언약을 이제 맺은 뒤로 하나님이 자신을 칭하시는 단어가요. 창세기 1장에서는 전부 엘로힘 하나님으로 나타나는데 이제 언약을 맺은 이 창세기 2장 에덴 동산에서부터는 여호와로 나타나요. At makikita natin dito sa pagtatatag ng Diyos ng tipan ng paglikha o bunga ng kaalaman na mabuti at masama, ang kanyang pagpapakilala sa kanyang sarili noon ay hindi Elohim kundi si Yahweh o si Jehovah. 그래서 여호와 하나님과 우리 사이에는 생명과 사랑과 사역을 공유하는 언약의 관계예요. At sa pagitan natin at ng Diyos, siya nga ang Elohim, andun yung ugnay ng buhay sa atin. 이 언약 안에 생명과 사랑과 영원 하나님의 영광이 들어 있어요. At may buhay, may walang hanggan at kaluwalhatian ng Diyos na kapaloob dito. 그래서 근본적으로 모든 사람은 하나님을 향한 사랑과 의무와 책임이 있는 거예요. At makikita natin na ang tao, andun kapwa yung responsibilidad sa kanya o tungkulin niya. 그게 자주 말씀드리지만 하나님은 우리 사람을 지으실 때요. 하나님의 형상인 우리의 이 혼에
우리 마음 생각 중심에 지성소를 만드셨어요. Kaya nga nang nilikha tayo ng Diyos bilang kanyang larawan sa ating kaluluwa, andun yung kabanal-banalang lugar. 그 지성소 안에 창조 언약, 이 선악과의 언약이 자리하고 있어요. Sa loob nga nito, andun ang kaba ng tipan. 예, 그 언약만 붙들면 돼요. At ang tipan na to, dapat lang nating 그 panghawakan. 언약과 함께 하나님이 나와 함께 하시는 거예요. Kung kasama natin ang tipan, kasama natin ang Diyos. 근데 이 언약을 깨버리고 하나님 떠나면요, 인간은 아무것도 아닌 nothing이 되고 쓰레기가 돼요. Ngunit matapos ang pagsuway doon sa tipan ng Diyos, ang tao'y naging walang anumang halaga, naging basura. 만물의 영장인 이 사람이요, nothing 쓰레기가 돼버리면 온 세계는요, 마찬가지로 nothing 쓰레기 동산이 돼버리는 거예요. Ang tao na sa original ay tagapamahala ng lahat ng bagay, ngayon ay naging parang basura na lamang, kaya't ang buong mundo ay puno ng mga basura. 그럼 오늘 이 14장은 주로 이제 심판, 지구 종말 말씀하고 계시는데, 두 번째로 온 세상이 저주받고 최후 심판을 받는 이유가 뭔가를 알아야 되겠죠. Una sa lahat, nakita natin ang paglikha ng Diyos at ang original na tao. Pangalawa, bakit andun ang sumpa at paghatol sa mundong ito? 오늘 보면 5절 말씀 보세요. 이는 그들이 율법을 범하여 율례를 어기며 영원한 언약을 깨뜨렸습니다. Sa talatang 5, sinabi, sinira na ang daigdig ng mga naninirahan dito, sinuway nila ang katuruan ng Diyos at nilabag ang mga ito. 에덴 동산에서 아담과 함께 우리 모든 사람이 선악과의 언약을 깨버리고 창조의 근본 질서가 깨져버렸어요. Winasak nilang walang hanggang tipan, ang suway nila ang tipan ng Diyos, sinira nila ang kaayusan ng paglikha. 그 결과는 영원한 지옥 형벌을 선고받고 사기친 마귀에게 잡혀버렸죠. At bilang resulta, sila nga ay sinetensya sa walang hanggang impyerno at hawak sila ng Diablo. 그러나 하나님께서는 그리스도를 통해 구원하시겠다는 언약, 이 그리스도 언약을 세워주셨어요. Ngunit tinatag ng Diyos ang tipan ng Kristo bilang pangako sa ating kaligtasan. 그러면서 계속 그리스도께로 인도하는 길, 율법, 제사법 이런 걸 세워주셨어요. At itinatag din ng Diyos ang daan patungo kay Kristo at maging ang mga paghahandog. 근데 나중심에 빠진 이 인간의 죄성으로 인해서요, 그리스도 언약 붙들지 못한 인간들이 점점 많아져요. Ngunit napakarami mga tao na nanghulog, hindi kay Kristo kundi sa sarili bilang sila ang Panginoon nito. 아담과 하와는 붙들었는데 그 아들 가인은 못 붙들고 아벨은 붙들다가 또 가인에게 살해당하고 이런 일이 벌어졌어요. Pinanghawakan ito ni Adan at ni Eva, ngunit hindi na panghawakan ni Cain, pinanghawakan ni Abel, ngunit siya'y pinatay. 이 그리스도 언약 붙들지 못한 인간들이요, 이제 스스로 성을 쌓고 왕국을 만들고 하나님께 창조자 하나님께 등을 돌리고 자신을 스스로 주인으로 여기는 이 교만 상태에서 살게 된 거예요. At ang tao nga na hindi pinanghawakan ng tipan ni Kristo, sila yung nagtayo ng sarili nilang lungsod at sila ay nais na mag-rebelde laban sa Diyos. 그러다 보니까 이 원죄아래 빠진 인간이 영원한 하나님의 영원한 언약을 깨뜨려 버리고 영원한 지옥 형벌을 선고받은 인간이 근본 문제를 지금 모르고 사는 거예요. Kahit ang tao na nahulog sa original na kasalanan at papatawan ng walang kaparusahan sa impyerno, namumuhay sila na hindi nila alam ano ba'y pangunahing problema. 하나님이 사면 복권 받을 수 있는 언약, 그리스도 언약을 세워주셨는데 그 그리스도 언약을요, 대수롭지 않게 여기고 거짓으로 여기기가 쉬워요. At tinatag nga ang tipan ni Kristo na siya magpapatawad ng kasalanan nila at maglulutas sa kanilang problema, ngunit hindi nila ito kinikilala. 세상 시간이 흐를수록 타락한 인간들에 의해서 하나님의 창조 질서는요, 점점 더 무너져가고 각 사람에게 최후 심판은 아무도 모르게 임하게 되는 거예요. Sa paglipas nga ng panahon sa mundo na ito, ang pagkakalikha ng Diyos ay patuloy na nasisira dahil sa mga tao at ang huling paghukom ay darating sa bawat isa na hindi nila naasahan. 그리스도 예수님을 구주로 모시고 그리스도로 옷 입고 그리스도의 사람이 되어서 흰옷을 입고 살면요, 사면 복권 받아 영원한 천국이 약속된 거예요. Dapat natanggapin si Kristo, isuot ang puting damit at lumakad kasama ang Panginoon, sa gayon ang pangako ng langit ay sumakanila. 근데 그리스도 언약을 우습게 여기고 원 상태, 원죄 상태 그대로 자범죄와 조상에게까지 가미가 돼서 이제는 영원한 지옥 형벌을 선고받는데 이건요, 말할 수 없이 참혹한 영원한 거예요.
At ito nga ay hindi nila kinikilala kung kaya't sila ay nasa kalagayan pa rin ng orihinal na kasalanan ng mga ninuno, personal na mga kasalanan, sila ay patulong sa walang hanggang impyerno. 빈손으로 인생의 삶을 시작해가지고 영원한 지옥 형벌을 사면 볶음 받고 하나님의 자녀 되어 돌아가는 거예요. Ngunit dapat na mula sa kanilang lumang buhay na sila nga ay alipin ng kasalanan, kamatayan sila ay manumbalik. 그런데 사면 볶음 받지 못하고 인생 끝나는 사람들은요, 영원한 지옥 형벌을 선고받았으니까 이제 집행되어질 수밖에 없는 거예요. Yun sa mga tao na humarap na sangganan ng buhay nila, hindi nila na panghawakan, diyak sila mapupunta doon sa kaparusahan ng impyerno. 그럼 내게 주어진 그 시기와 지역에서 삶을 끝나고 가게 되면요, 모든 삶의 터전 일평생 몸담아 살아왔던 모든 것과 단절되고 가족들과도 단절되고 빈손으로 나홀로 세상을 떠나는 거예요. At sa mundo na ito, iwan nila ang mundo na wala silang anumang mapanghahawakan o madadala, ugnayan nila sa pamilya nila o sa mga kaibigan nila, at sa lahat ng bagay sila ay mawawalan ng koneksyon. 아무리 많이 쌓아놔도 가져갈 수 없어요. Gaano man ang inipon nila, wala silang madadala. 근데 이 땅에 귀 남을 수 있는 게 하나 있어요. May isang bagay na may iwan sa mundo na to. 교회와 후대를 위해서요, 이 복음 전도 시스템을 남겨놓으면 그건 주님 재림 오시는 날까지 이 복음 운동이 지속될 수 있는데 필요한 플랫폼이 될 수 있어요. At ang Gospel at Evangelism System na naitatag bilang platform sa pamagitan ng church at mga susunod na henerasyon, ito yung magpapatuloy hanggang sa ikalawang pagbabalik ng Panginoon Jesus. Ito yung platform na yung matatatag. 이거 외에 남을 게 없고 가져갈 게 없어요. Maliban sa mga bagay na ito, wala tayong anumang madadala. 그러면 이제 마지막 후대가, 제일 마지막에 태어나서 살다 갈 후대가 복음받아 구원에 이르면요, 지구 종말이 그때 와요. At sa susunod na henerasyon, hanggang sa huling tao na tatanggap ng mabuting balita, darating ang kanilang katapusan sa mundong ito. 그러면 그때 아담 이후에 모든 사람이 전부 다 한 사람도 빠짐없이 주님 재림 오시는 것을 보게 된다고 말씀하셨어요. At sinabi din na lahat ng tao, pagkatapos niya dan ay makikita nga ang pagbabalik muli ng Panginoon. 그게 최후의 심판이지요. Ito yung katapusan ng mundo, ito yung dakilang 그러면 이제 katapusan ng 그때가 lahat. 되면요, 세 번째로 우리 구원받은 교회를 위한 천국 혼인잔치가 벌어지고 이제 새하늘 새 땅이 쫙 열리는 거예요. At sa ikatlong punto ng ating mensahe, para sa church na tumanggap ng buting balita, ng kaligtasan, ang makalangit na piging sa bagong langit at bagong lupa ay kanilang masasaksihan. 이 대열에 동참할 수 있는 길은 그리스도입니다. At si Kristo ang daan para makabahagi sa piging na ito. 근데 인생 살면서 그리스도 붙들지 못한 사람들은요, 영원한 지옥 형벌에 처해지게 돼요. Minsan sa buhay ng mga taong hindi napanghawakan si Kristo, makita natin ang kaparusahan ng walang hanggang impyerno ay sasa kanila. 오늘 본문 안 읽었습니다만 23절에 시온산이 나오는데요, 하나님의 교회를 말하지요. At sa talatang 23, baga ba di natin binasa, binanggit doon ang bundok ng Sion at ito'y patungkol sa iglesia ng Panginoon. 하나님은 이제 영원한 지옥 형벌을 미리 선고받은 사단과 그 악령들, 그리고 땅의 모든 이 불신자들, 이제 그리스도를 믿지 않고 하나님을 거짓말하는 자로 여기는 자들, 전부 심판으로 이제 지옥 형벌에 처하신 이후에요. At makita natin pagkatapos na si Satanas ay winas maging ang masamang espiritu sa mundo na ito, bubuksan ng Diyos ang pintuan ng bagong langit at ng bagong lupa at imbitahan ng lahat ng mga iglesia doon. 새하늘 새 땅의 문을 여시고 전 교회를 사랑하는 그리스도의 신부로 불러들이십니다. Ang lahat ng mga minamahal na bride ng Panginoon, ang kanyang mga simbahan ay tatawagin para makiisa. 그때 하나님은 우리를 영원토록 함께 하시며 사랑해 주시는 아버지시요 우리의 신랑이시요 만왕의 왕이 되십니다. At magpawalang hanggan, makakasama natin ang Panginoon. Siya yung ating bridegroom, siya ang ating hari ng mga hari, magpawalang hanggan. 이 천국 번영은요, 창조 때 만든 에덴 동산과는 전혀 달라요. At ang bago langit, bagong lupa nito ay ganap na iba kaysa sa hardin ng Eden. 에덴 동산은 제약이 틈탈 수 있었지만 심판 후에 이루실 새하늘 새 땅은요, 제약이 틈탈 수가 없어요. Nakikita natin na nakalusot man ang kasalanan, kasamaan doon sa hardin ng Eden, ngunit sa bagong langit at bagong lupa ay hindi roon makapapasok sa Satanas o ang kasalanan. 오직 그리스도 예수님의 사랑과 영광만이 넘치는 것입니다.
Ito'y mapupuno lamang ng pag-ibig at kaluwalhatian ng Panginoon. 어느 정도냐 해와 달조차도 하나님의 영광 앞에 빛을 잃게 돼요. Na gaano ito, sinabi nga na maging ang liwanag ng araw at buwan ay mawawala sa harap ng kaluwalhatian ng Diyos. 계시록 21장 23절 보세요. 그 성은 해나 달의 비침이 쓸데없으니 이는 하나님의 영광이 비치고 어린 양이 그 등불이 되심이라 그랬어요. Kasi sabi nga sa Pahayag 21, 23, na sa liwanag nga sa harap ng Panginoon, hindi na kailangan ng araw, buwan, upang biging liwanag ang lungsod, sapagkat ang kaluwalhatian ng Diyos ang nagbibigay ng liwanag doon at ang kordero ang siyang ilawan. 그러므로 예수 그리스도를 구주로 영접하여 하나님 자녀된 저와 여러분에게는요, 이제 그리스도만 따르면 되지 하나님의 심판이 절망도 아니고 무서운 것도 아니고 이제는 소망이요, 이 영광의 출발 시간표예요. Kung tinanggap na natin ang Panginoon, hindi natin dapat katakutan ang panahong darating, kundi ito'y maging ating bagay na inaasahan at ating pinananabikan. 지구 종말이나 요 계시록을 가지고 이제 장난치는 이 거짓 교사들, 요 마귀 따라 사는 자들이에요. 절대 속지 마세요. Huwag tayong magpadaya sa mga turuan ng mga bulang tagapagturo patungkol dito na nandadaya. 그러면서 이제 이사야 25장에 딱 넘어가면요. 25장 1절 5절 보세요. 영원한 하나님 나라를 세우시는 하나님께 대한 찬양이 이어집니다. Makikita natin na ang sa Isaiah 25, 1-5, ano yung walang magpupuri na iaalay kay Yahweh. 25장 1절 보니까 여호와여 우리에게 언약 주신 여호와여 주는 나의 하나님이시라고 신앙을 고백해요. At sa unang talata, makikita natin pinahayag doon, O Yahweh, ikaw ang aking Diyos. Pupuriin ko at dadakilanan yung pangalan. 이런 신앙 고백과 찬양은요. 아담으로부터 마지막 사랑까지 하나님의 구속 역사를 경험한 체험하고 구원받은 뒤에 나오는 고백이요. 찬양입니다. At ang mga pagpupuri o kapahayagan na ito ng pananampalataya ay mula kay Adan hanggang sa huling tao na tatanggap ng kaligtasan. 그렇다면 결론적으로요. 이제 구원받은 저와 여러분이 이제 이 남은 이 세상에서 남은 인생의 삶은 어떻게 살아야 되겠습니까? At bilang konklusyon, tayo na naligtas, paano natin dapat gugulin yung natitirang buhay natin? 창조주 하나님은 피조물에게 풍성한 생명을 주십니다. Ang ating Diyos ng tipan na manlilikha ay pinangako sa atin na masaganang buhay. 피조물인 우리 모든 이 만물은 창조 질서를 따라 순종하며 사는 것이 하나님의 언약이에요. At ang tipan ng Diyos, ito yung kanyang mga nilalang na namumuhay na may pagsunod ayon sa pagkakaayos ng pagkalikha. 근데 그 만물의 영장인 사람이요, 이 언약을 깨버리고 하나님께 반역하여 반역자의 삶을 살게 된 거예요. Ngunit ang tao na Panginoon ng lahat ng nilikha ay sinira ang tipan na ito at nagrebelde laban sa Diyos. 그 가운데 있던 우리가 하나님의 은혜로 예수 그리스도를 구주로 모시고 하나님 자녀되고 사면 복권받아 이제 이 남은 인생을 지금 사는 거지요. Kitaban tayo nabubuhay, ando na dapat tayo tumanggap na kapatawaran sa ating mga kasalanan. 그러면 남은 인생 주변의 불신자들과 함께 사는 이 세상에서요. 이제 내 주변에 내게 맡긴 내가 알고 있는 이 사람들에게 인간의 근본 문제는 무엇이며 하나님이 우리에게 주신 유일한 해답은 뭔가를 속히 알려야 되겠죠. Kung kaya dapat na tiyak na ipaalam natin sa mga tao sa paligid natin, ano ba yung pangunahing problema ng tao at ano yung natatanging sagot o solusyon. 그래서 본문 1절에 하나님이요. 보라, behold로 시작해요. Kaya nga sa unang talata ng ating main text, sinabi doon na tingnan ninyo. 구원받은 모든 각 시대 각 사람에게 보라, 주목하라 명하시는 거예요. Na doon yung kautos ang ibinibigay sa lahat ng mga tao na tumanggap na kaligtasan sa bawat panahon na magbigay sila ng atensyon o pansin dito. 그러면서 주님께서 곧 빨리 하고자 하신다라고 말하며 심판의 긴박성을 지금 말씀하고 계세요. Kasi sabi rin ito yung pinakakinakailangan nga na darating ang paghukom ng Panginoon at nalalapit na ito. 아직 그리스도 모르고 교회 안 나오고 안 믿는 내 주변에 가까운 친구가 오늘 저녁에 죽을 수도 있다 그 말이에요. Na maaring yung kakilala mo o hindi pa nakakadulo sa church ay maaring kunin ng Panginoon ngayong gabi. 근데 그들에게 빨리 시급히 오는 심판에 대비해서 지금 이 근본 문제와 유일한 해답을 속히 알리고 예수 그리스도를 구주로 영접할 수 있도록 도와줘야 되는 거예요.
Dahil nalalapit na yung paghukom ng Panginoon, maaaring tawagin na yung tao na yun. Kaya ngayon, magbadali ka na at ibahagi mo na yung tanging solusyon sa Kanya. 근데 2절, 3절 보세요. 어느 누구나 다 똑같아. 빚 주는 자도 똑같고, 빚 얻은 자도 똑같고, 부리는 주인도 똑같고, 뭐, 남녀노소, 빈부, 귀천, 동서고금, 모든 사람이 다 같이 누구나 동일한 심판 앞에 서게 된다. 그 말이에요. Yun makikita natin dito sa mga talatang 2 at 3 na ano man kalalagayan nila sa buhay, sila man ay babae at lalaki, mayaman man sila o mahirap sila, sila man ay salat o masagana, lahat ay haharap sa paghukom ng Diyos. 그러면서 3절에 보세요. 온전히 공허하게 되고 온전히 황무하게 되고 이 말은 뭐 말입니까? 세상 것, 눈에 보이는 것에 소망 담고 그걸 위해 살았던데 전부 아무것도 남은 게 없고 가져갈 수도 없는 소용없는 것이라는 것을 강조하세요. Sa talatang 3, sinasabi na mawawasak ang daigdig at wala nang papakinabangin dito. Ibig sabihin, mawawala na ng laman to, wala tayong anumang madadala. 그 심판을 말하시면서요. 이제 14절부터는 갑자기 온 세상의 사람들이 여호와께 영광을 돌리고 찬양할 것이라고 말합니다. Ngunit sa talatang 14, ay biglang sinabi doon silang nakaligtas ay aawit na sa kagalakan nila sa Panginoon. 그러면서 15절에 보면요. 동방이 나오고 동방에서 바다 모든 섬에서 여호와의 이름을 영화롭게 할 것이라 하셨어요. At sinabi rin sa talatang 15, pupurihin siya doon sa silangan at ipagbubunyi ang pangalan ni Yahweh. 그냥 이사야가 그 이스라엘 그 가나안에서요. 동방하면요. 제일 동쪽 끝이 어딥니까? 한국이요. Makikita natin doon sa bandang silangan, ano ba yung pinakadulo nito? Ito yung Korea. 바다 모든 섬 안에 필리핀이 들어가. At doon naman sinasabi na baybayin ng dagat o mga kaisnahan, ito yung Pilipinas. 그래서 주관적이지만 나는 15절을요. 동방 한국에서 또한 바다 모든 섬 필리핀에서 여호와의 이름을 영화롭게 할 것이라고 말씀하신 것을 이제 내게 주신 말씀으로 들었어요. Kaya aking pinakinggan na talatang 15 na ito yung mensahe, sinasabi doon, pupurihin siya doon sa silangan, ito yung Korea, at ipagbubunyi ang pangalan ni Yahweh, ang Diyos ng Israel, sa baybayin ng dagat, ito yung Pilipinas. 그러면서 이제 이 즐거운 분위기가요. 16절 후반부에 가면요. 급격하게 다시 이제 이 이사야의 절망과 탄식의 분위기로 바뀌어요. Makikita na sa talatang 16 naman, mula sa awit ng pagpupuri, ay biglang nabago patungkol sa kalungkutan naman ni Isaias. 다가오는 이 엄중한 이 지구 종말 이 심판을 이렇게 보면서요. 구원받아 남은 자로서 영원한 지옥 형벌을 향해 끌려가고 있는 저 불신자들을 바라볼 때요. 그냥 속이 타는 거예요. 슬퍼지는 거예요. Andun yung matinding kalungkutan sa kanya na makita yung mga hindi mananampalataya, hindi paligtas ng mga tao na patungo sila sa walang hanggang kaparusahan. 아이고 저놈들 저 영원한 지옥 형벌에 던지니 속이 시원하다라고 말할 수 있는 사람은 없을 거예요. Walang tao na makapagsasabi na napaka-inam na mga tao na ito ay mapatapon doon sa kaparusahan ng dagat-dagatang apoy. 이 심판이 아직 집행되기 이루어지기 전에 그들이 우리 주변에 있는 이 가족이나 친구나 이 직장 동료나 아는 모든 사람들이요. 복음 몰라서 그리스도 붙들지 모르고 저 지옥 가는 이 일은 가능하면 막을 수 있으면 막도록 우리가 전도에 모든 관심을 좀 집중할 수 있게 되길 바랍니다. Kaya yung mga tao sa paligid natin, katrabaho natin, kaibigan natin, o kamag-anak natin, bago pa nila sapitin yung kaparusahan na ito, ay agad na magkaroon tayo ng pansin sa pag-ebanghelyo na mahadlangan natin na sapitin nila yung bagay na yon. 말로 다 할 수 없는 이 영원한 참혹한 형벌이 지금 기다리고 있는데 이들이 거기 그 형벌을 받지 않도록 전도 대상자 명부를 작성해서 그들을 위해 기도하며 그들을 섬겨주며 복음 받을 수 있도록 돕는 자리에 우리가 서게 되기를 바랍니다. Sabay hinihintay nga natin yung paghukom ng Diyos. Tayo nga ay tumatangis para sa mga hindi mananampalataya at iligtas sila, hanguin sila sa kaparusahan ng walang hanggang impyerno. Ito yung dahilan bakit kailangan gumawa tayo ng listahan at ipanalangin yung pangalan ng mga tao na to. 성대한 천국 잔치는요. 신랑 대신 그리스도와 신부된 교회의 혼인 잔치예요. Ang piging na sasabi o kasalan sa langit, ito ay kasalan sa pagitan ni Kristo na siyang bridegroom at ng kanyang church, yung bride ng Panginoon. 여기는 우리 개개인의 기쁨뿐만이 아니라요. 성도들 간의 즐거운 교제가 있겠죠.
Hindi lang ito pansariling kagalakan natin, ngunit ito ay kagalakan pagsasama-sama ng lahat ng mananampalataya. 그것은 생명력이 넘치는 나라이면서 사랑으로 하나 된 나라가 돼요. Ito nga ay bansa na nag-uumapaw sa kaayusan at ganun din, nagkakaisa sa pag-ibig. 근데 그 천국 본향 그 나라는요, 예수 그리스도를 통해 완성된 나라예요. Ito ay bansa na nakompleto o ginanap sa pamamagitan ni Yesu Cristo. 이제 재림하신 예수님이 영원토록 함께 하시며 이제 이루고 가시는 하나님 나라예요. Ito yung kaharian ng Diyos na matutupad sa ikalawang pagbabalik ng Panginoon. 하나님의 심판은 우리 힘으로 어쩔 수 없어요. Hindi natin maaring halangan ang paghukom ng Diyos sa sarili nating kalakasan. 지옥에 가는 자들에게는 참혹하고 엄혹하지만 일단 그걸로 끝나면 어쩔 수가 없는 거예요. Ngunit kapag napatapon sa walang impyerno, yung mga tao na ito ay wala tayong anumang magagawa na. 그래서 하나님의 심판 이후에 이제 새하늘과 새 땅에 대한 새로운 출발이 이루어지는 거예요. Kaya nga sa huling paghukom ng Diyos, magkakaroon ng panibagong simula sa bagong langit at bagong lupa. 하나님께서 다스리는 나라로 기쁨과 생명이 충만하고 사망과 슬픔 이런 수치 어려움 없는 것이에요. Kita natin na ang bayan na to, ang bansa na to, ang Diyos na siyang magkokontrol nito, ito'y puno ng pag-ibig, ng buhay, wala nang kamatayan, kalungkutan o kahihiyan doon. 예수 그리스도와 하나 되어 사랑의 관계, 생명의 관계로 하나 되어 사는 귀한 나라지요. Ito'y dakilang bayan kung saan makikita natin na andun nga ang pagkilos paghahari ng Panginoon. 누구나 개인 종말과 지구 종말을 앞두고 있어요. Sa bawat isa sa atin, lahat tayo ay harap sa hangganan natin maging ang mundo ito. 흑암 세상 가운데서 하나님의 은혜로 구원받아 이제 이 남은 자, 흰옷 입은 자가 된 저와 여러분은요, 우리에게 맡겨진 주변 전도 대상자들 명부 좀 작성하시길 바랍니다. At magkaroon tayo ng listahan ng mga taong ipapanalangin natin na maibanghelyohan. 그들을 위해 기도하며 그들을 섬겨주며 이제 그들이 주님 앞에 나와 구주로 영접하고 사면 복권 받을 수 있도록 도와줄 수 있게 되기를 바랍니다. Naway ipanalangin natin sila, tulungan natin sila na lumapit sila sa Panginoon ng pampatawad ang kanilang mga kasalanan. 주님은 이 일을 위해서 교회와 우리를 사용하시는 거예요. At para sa gawain na to, ay ginagamit ng Diyos ang mga simbahan, maging ang bawat isa sa atin. 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo, naway magtagumpay kayo sa pangalan ng Panginoon. 기도하십시다. Tayo manalangin. 아버지 하나님, 지구 종말, 개인 종말의 심판을 미리 바라볼 수 있도록 붙드심을 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po at una, pinakita niyo po sa amin ang darating na paghukom ninyo, ang gana ng bawat individual maging katapusan ng mundong ito. 그 중에 죄인 중에 괴수였으나 하나님의 은혜로 구원받은 이 은혜를 항상 감사할 수 있게 하옵소서. Nalag kami magpasalamat sa biyaya mo na kami ay naligtas na Panginoon. 그래서 절대로 나중심에 다시 빠지지 않게 하시고 오직 그리스도 붙들고 날마다 회개하며 주님과 동행하는 축복 속에 있게 하여 주옵소서. Huwag na kami mahulog muli sa pagiging nakasentro sa sarili namin. Sa bawat araw kami po ay magsisi at lumakad kasama kayo. 우리 주변에 맡겨진 불신자들, 전도 대상자들 중히 여기며 위하여 명부를 만들고 기도하며 섬기는 삶이 되게 하옵소서. Kaya mo po, nabigyan pansin namin yung mga tao sa paligid namin, sulat namin ang pangalan nila at ipanalangin sila at magkaroon kami ng pansin sa pag-ebanghelyo. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ang dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. 아멘. 아멘. Amen.